Sa ating police report, Idol, anti-illicit cigarette operation naman po isinagawa sa 5 lugar sa bayan po ng Infanta. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin si Idol Aison Moyano. 104.7 IFM Report. Isang magkasalib na operasyon laban sa bintahan ng ilegal na sigarilyo ang sinagawa sa 5 lugar sa Infanta, Pangasinan noong August 25, 2026. Batay sa pulisyahin inspeksyon ng mga bentor na nagbebenta ng mga produktong hindi sumusunod sa mga itinakdang legal at regulatory requirements. Pinangunahan ito ng Joint Operating Team mula sa isang pribadong kumpanya, otorisadong service provider ng Philippine Tobacco Institute Inc. or PTI, katuwang ang mga Infanta Municipal Police Station o MPS. Isinagawa ang targeted inspection at public awareness drive sa Barangay Nayom, Poblasyon, Kato, Batang at Bayambang. Partikular na sinuri ng operating team ang mga sigarilyong walang kinakailangang BIR tax stamps, graphic health warnings or GHWs at DTI requirements, pati iba pang indikasyon ng non-compliance sa umiiral na mga batas at regulasyon. Bukod sa inspeksyon, naglabas din ng formal na babala ang joint team at nagsagawa ng information dissemination ukol sa posibleng legal na pananagutan sa ilalim ng Republic Act No. 12022 o Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, gayon din ng iba pang naaangkop na tax laws at regulations. Wala namang naitalang paglabag sa naturang inspeksyon ayon sa pulisya. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Aison Moyano, Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM.